Ito mga adya, gagamitin natin ngayon ito, yung sinabi ko kanina nung sa live na ang kapal. So medyo transparent siya ng onte, pero hindi naman to yung transparent na lambutin talaga, no? Kasi yung brown ay yung paa niya parang bulik yan, no? Namumula-mula. So yan, nakikita niyo naman medyo namumula-mula yung paa niya. So ito yung sabi kong power, no? Nagagamba. Try natin. Pero malaki ang isasalang ko sa kanya, no? Yung malaki nating dilaw. Titignan kasi natin kung kakayanin niya. So baka 8.5 lang siya or 9 sa sukat. Tignan natin. Ito yung sobrang laki natin na pang derby, no. Baga ito yung pumapatak ng mga 37, 38. Malaking gagamba na to. So 8.5 to 9 lang siya dito. So wag lang siyang wag lang siyang madigas sa lakas, no. Katulad ng nangyari nung kanina. So late na nakabawi yung orange, late na siya pumalag talaga kasi medyo nasindak siya doon sa lakas. So ito parehas 3 times na naludan. So okay, game. Ayan, ang bigat po, sang alaw. Ang bigat na ito mga kadya. Payat siya pero yung yung tapak niya sobrang bigat, no. So hindi ko na pinicturean to. Imagine nyo na lang gaano kalaki mga kadya. So okay, game natin. Ayan, ang haba na pang derby. Ayan, mga derby size na ang haba. Nagkakapal, ang lalaki. So okay, game. Depende na lang kayo kung nasan kayo. Dito kayo sa malaki na to. Lamang talaga to, lamang to sa laki, pero power din yon. So haba to sa kantaba ng paa talaga, seryoso. So yung isa, ang advantage ng isa is medyo makahasa ng onte, pero unti-unti lang, halos same lang sila ng kaha. Pero dahil kasi sa tiwala ako sa gagamba na yon, sasalangan ko siya nitong malaki. Kasi pag medyo ka same size niya lang, sa tingin ko babalya-balyahin niya lang, no. So okay, game. Parehas naman malalakas to. Game na to mga kadya, sana ma-enjoy nyo. Okay, game. Sana ma-enjoy nyo to. Sana magbigay ng magandang laban. Ayan, medyo makaha talaga to. So ayan. Pero ang haba naman ng kalaban niya, ang laki pa. Kita nyo rin galaw nito, ang ganda ng galaw nito. So pag nasiga to mga kadya sa galaw, GG siya. Yun lang. Okay. Nakiramdam mga kadya. One sorry. Napitik lang. So isahan pa natin. Ang laki pala na ito sa camera. Yan na, pumiga na. Putik ka. Saan ka ngayon? Sino kaya dyan nakalamang? Tignan natin sino nakalamang dyan. Lamang talaga yung sabi kong power mga kadya. Lamang talaga siya. Ayan. So laglag yung pang derby natin na malaki, no. Medyo may kaha kasi to, yung nasa kanan. Kaya sinalangan ko siya ng mas mahaba sa kanya. Wala, stroke. May stroke niya mga kadya. Wala na to. Subo na mangyari dito. Stroke na to. Uy, puputol pa ng sapot. Uy, naglalakad pa pala. Loko to pinipiki ako. So pasensya nyo lang muna yung ng video natin ngayon Padlock ka, pinipiki mo ko Finish mga kadya. Ewan ko lang finish, no. Sabi init. Kasi dito sa labas nagbibideo para maliwalas. So nakakagat din yung pang derby dito. Itong 50-50 ngayon. Kung anong diskarte na ito. Tignan lang natin mga kadya, kilatisin ko lang. Tignan natin. Tignan natin muna, kilatisin na. Wala na. Uy, nakalas pa. Sige, ala. Tulungan na natin. Naku, laglag pa nga. Tingnan ko kung iisa pa to mga kadya. Parang wala na ata mga kadya. Naglalas breath nitong pang derby sa baba. Nasushoot kasi dito sa mga kaha. Dito nga muna kayo. Dali, tignan natin kung buhay pa. Wala na mga kadyo.
Chop suey na. Ayan, oh. So, bigay ko na lang to. Off cam muna natin. Bigay natin sa kanya. Kasi wala na. Patay na rin, no? I-off cam lang natin. So, yun. Inabot ko na lang. So, wala na rin kasi yun. Papatay na, no? So, yun. Declare natin yun. Yung medyo power natin. Nagagamba yung panalo. So, kung ganito sana yung dayo, no? Ganito yung maibitaw ko. Kumbaga sa ano, hindi tayo kabahan pumusta ng malaki. So yan, isama natin, hanap tayo.